you're new here, please do like and subscribe to my channel and click the bell beside it so you will be notified if I post another video. This makeup look is, or this video is for my zodiac sign, Aries. Lalagay ko na lang yung pictures sa sides para makita nyo kung ano yung sinasabi ko. May breakouts ako ngayon kasi ginagawa yung bahay. Maalikabok. Magka-primer lang ako using this all matte primer ng ZODIAC or Safe Lady. Ewan. Super fluffy nitong mga tong brush na. Binili ko siya. Galing siya ibang bansa. Sa Lazada ko siya in order. 400. Kasama na yung shipping. Hindi na ako maglalagay ng concealer kasi mukhang natagpan na. Siguro dito na lang sa taas may pimple marks. Itong Jazzy Collections. Then, gagamitin ko itong Careline powder in the shade Natural. Using this fluffy brush. Sobrang lambot talaga. Sarap sa mukha. Kahit pakakudkod mo, gano'n. Hindi ka masasaktan kasi sobrang lambot niya. Kaya sulit yung binayad ko dito sa brush na. Dahil sa kilay niya. Kasi oily ako. Gagamitin ko tong glow getter ng Careline. Yung sa brown
brown shade using this blending brush for the nose. Then, magka-blush on na ako using this hairline ulit in the shade Brush to Make. Itong brush na to. Magkaiba siya dito sa powder blush. Highlights ko lang yung nose ko using this Everblend na Advanced Glow Out Highlighter in the shade Strobe. Then magpusit na ako sa eyeshadow sa may eyes. Yung sa picture may orange sa outer, then brown, tapos gold glitter sa middle. So, kukuhanin ko tong Rapture, yung orange, sa Euphoria ng BYS palette. Then, lalagyan ko na tong brown shade using another blending brush. Dito sa outer. Nalagyan ko na tong yellow glitter or gold glitter eyeshadow na LFR using this flat brush. Yan, nag-mascara lang ako, curl ng lashes. Gamit ko to Maybelline Total Temptation, yung waterproof. May nahanap ako sa Pinterest na ARIES na naka-red lipstick, then nude. Hindi ko lang alam kung anong gagamitin ko. Itong curl line na nude or yung vice na red. Red na lang siguro. Parang ang plain kasi pag ito na lang red. Magli-lip tint muna ako using this Everblend na blush brush In the shade Red Bomb. Okay, mag-ganto na lang. Try na. Kasi napupul naman ko. Hindi ka gana Iba lip
Dito sa gitna lang. Nilagyan ko lang itong highlighter. Tapos nagalan ko sa nose. By the way, nilagyan ko pala Konti dito, side, sa lower, para okay. Yan, okay na tuyo na. Napatungan ko na siya ulit ng lip tint para mukhang lipstick. Yan, nagpalit lang ako ng damit, saka nag-google. Kasi may nakita akong green na outfit doon sa may ARIES na ZODIAC siya. Kaya nag-green ako. Then, pati yung sa short hair. Sige, ito na kayo. Crop top to. And this is the final look. I hope you guys like this. And if you do, please give it a thumbs up and subscribe to my channel. Bye! One left